Guys, welcome back to my YouTube channel. Ako po si Ems, ang mukbanger ng Masbate. Hello mga kabisdak dyan. Tara, din na natin patagalin, kain tayo. Meron ako dito pala, chicken curry tsaka pritong manok. Na-bless na po itong pagkain ko, kaya tara. Gutom na po ako. Sa inyo po ang unang subo. Sarap. Pasensya na kayo sa ingay, guys, ng mga sasakyan. Nasa tindahan kasi ako. Tabing kalsada. Mula ko lang. Na.
Kulit ng alaga ko. Ang sarap guys, oh. Chicken curry. Tagal kong hindi nakapagmukbang guys. Ngayon lang ulit. Ay, tama ba yung sinasabi ko? Tagal kong nakapagmukbang pala. Dahil nag-pandemic. Mamaya mo na kainin yan, ha? Extra rice.
Thanks God. So yun guys, tapos na ako. Busog na ang pobre. So hindi pa po nakapag-subscribe sa akin channel, please paki-subscribe na lang po at paki-pindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga video sa sunod pong mukbang. Thank you for watching. Bye! Once again